was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move. Materials: balloons, cardboard paper any colors, ruler, clear plastic, scissor, double-sided tape, liquid glue, pencil. DIY box letter and baby shower backdrop. Ayan, pinadya ko muna yung mga square na plastic na ginawa ko para at least hindi siya nakabaluktot kasi nakatupi yung nakaroll yung plastic. So, ayan ang ginawa kong solution. Pinadya ko muna siya para pantay pag nilagay nyo doon sa pinakang box. Ayan, ginawa ko dyan yung letters. So, sinukat ko siya. Ayan, nilagyan ko muna ng guhit-guhit gamit yung pinakang sukat ng ruler. Para at least pantay-pantay yung sukat niya. Ayan, ang ginagawa ko dyan na yung letter B. So, kung malaki yung box niyo, so, syempre malaki yung letter. Kung maliit po, edi syempre sukatin niyo po niya ang maliit din po yung mga letters. Ayan, nag-improvise lang ako ng mga gamit yan para makagawa ako kasi nga wala naman ako masyadong mga gamit.
Yan ano?